So, diba, nakatawa sila. Si blue, si green, si red, si orange, yellow, tsaka si black. Three, two, one, go! Yun guys, so nasa Brussels ako ulit. Friday today. Tapos na yung, pumunta kasi ako dito for conference para sa work. Ayun. So ngayon, meron akong free time. Ikot-ikot ako. Doon nakapag-ikot na ako dito last year. Itong part na pinuntahan ko, itong ngayon. Hindi ko nasan ako ngayon. Kung saan lugar man to, hindi pa ako nakapunta. So para tiyata yung parang plaza center nila. Kasi madami sila set up ngayon. Ayan. Tapos parang square shape siya. Wala nakikita nyo. Yun, bigla namatay yung phone ko. Hala, sisipon ako. Tutulo na. Ayan. So, yung ibang kasama ko sa conference kasi bumalik na sila ngayon. Ngayon yung flight nila. Ako, nagstay pa ako dito kasi bukas pupunta ako ng Spain. Yan, tutor din ako doon. Tapos, siyempre bablog ko din yun kung ano yung mga mangyayari. First time kong pupunta ng Spain. So, tingnan natin adventure na. Tapos, like, all my travels ako na naman lang mag-isa. So, good luck sa akin, diba? Yan, lakad tayo. Yan, papunta na ako ngayon dun sa conference venue. Kung saan man yun. Mundi Arts, yung pala yung pangalan. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabigkas ko. Kasi syempre, hindi ko alam kung French or Dutch yun. Pero mukhang tunog French. So, tingnan natin. Puntahan natin. Dadaan mo tayo dito. Ito yung parang central station nila ng mga trains. So kung pupunta kayo ng ibang bansa, within naman malalapit sa Belgium, dito kayo sasakay. So kung pupunta kayo ng France, Paris, Luxembourg, or any Germany or any other, dito yung nila. Dito yung sakayan. Saka maganda dito sa Brussels, connected lahat by train. Tsaka yung parang MRT nila dyan sa atin. Sobrang ganda, sobrang bilis, sobrang luwag. Tsaka ayun, on time, sophisticated din. Yeah. Okay. So, yan yung Central Station. Siyempre tayo dyan pupunta kasi wala na akong gagawin dyan. Ayan, siya tayo. Ito na ba yun? Handa sa kabila. Balik tayo sa pinanggalingan natin. Doon yung pupuntang Mundi Arts. Let's see. Kasi siningal na ako kasi nakakahingal to. Kasi nahihirapan ako huminga. Kasi sinalata pa ako. Tingin na. Ito na. So, isang tawid na lang. Ando na. Nasa yung tawiran. Ayun. Ito lang hirap na pala na travel ka mag-isa. Wala kang taga-picture.
Hanap ko na pwedeng umasiste sa'yo para mag-picture kayo. Pero dahil expert na ako sa pagtatravel mag-isa, alam ko na yung mga technique paano kumuha ng magandang pic gamit ang tripod, gorilla pod, at cellphone. Yan. So, yan. Doon tayo galing. Kung nakikita nyo yung parang hindi nakikita. Basta na yan. Yan. Ayan. Kung nakikita yung mataas na yun, doon tayo galing kanina yung square, may Christmas tree. Doon ako galing. 20 minutes walk din yun. Ang saya. Tawid tayo. Sa kabilang side na yung location ng venue. Siyempre, hindi tayo makapasok ngayon. Pero tingnan natin yung entrance kasi ang cool ng entrance niya. Nakakatawa sa ano yan, sa location na yan. Yung ano nila, pag-number nila ng mga floors. Ibang klase kasi, diba sa atin, ground floor, second floor, third floor, ganun. Sa kanila hindi. Dito yung ground floor nila is 0 yung nakalagay. So pag naman nakita kayo mga elevator, 0 yung nakalagay dun sa ano, sa floor pang ground floor. Tapos yung mga basement nila, tsaka yung mga lower ground floors, negative 2, minus 2, minus 1, di ko na ka ulit. Kaya, so, sobrang confusing. Kaya sabihin nila, nasa level 0 yung pupuntahan mong next room. So, saan yun? Hindi mo alam. Diba? Ground floor yun. And tapos katabi nung operation is parang itong park. Okay. Sige, punta tayo dun sa gitnang park para mas makita yung view. Yung kompleto. Meron kasi itong parang plant arrangement. Tapos, pangalo ka sa taas. Bakit tayo? May yung pataas eh. Medyo pataas. Punta tayo doon. Doon yung magandang view. Pero pakita ko sa inyo yung gitnang part para makita nyo yung ano. Yung mga halaman nila. Tsaka yung pagkakadesign nila ng mga plant. Yung arrangement ng mga plant para magkaroon ng shapes. Yan. Yun, diba? Ganda. Okay, so okay tayo sa taas. Punta tayo sa taas para makita natin yung mas magandang view. May mga performer ka dito. May mga nagbabasking yata sa taas. Tingnan natin kung paano makakapture natin sa video. Nakakaya lang kasi, pag nakapture ko sila tapos ako magbibigay, nakakaya, diba? Kasi nagbabasking nga sa or perform sila para sa kaunting euros. Eh, wala kang dalang euros. Kasi dito sa Europe, pwede mo gamitin yung card mo in almost all transactions. Pero syempre hindi lahat. So I prefer doing that rather than bringing yun, actual cash. Kasi, di ba? Acceptable. Nagbabasking na. So hindi ako maka-copyright dito. Ayan, taas na tayo. Naman tayo dito. Meron dito parang musical instrument museum.
So kung tutuusin, pwede mong matur tong mga magandang spot sa Brussels within a day. May mga mailan-ilang lang na medyo malalit, kailangan mo ng sakyan or kailangan mo mag-train or metro nila, pero metro train, pero overall yung mga parang popular na spots, malapit lang lahat, pwede yun lahat eh. Yun naman. Yeah. So yun yung ano, yun, dyan yung museum. Lapit tayo konti para makita natin. Amazing! Tapos pala minsan dito umuulan. Yung first 2 days ko dito, first day, second day ko, umuulan. So hindi ko lumalabas. Kasi malamig na, tapos umuulan pa, wala na. Dizzy ka na. Mamatay ka sa lamig. Dahil ako, hindi ko kaya yung lamig. Yan. Yan. Yan yung museum ng musical instruments. Pero syempre hindi na ako pupunta kasi ayoko na parang ayoko na mag-spend ng day sa museum. Siguro isa lang. Nakapunta na ako siya last year. So, hindi kami na ulitin. Ayan. Tignan nyo itong view to. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Kitang-kita nyo yung mataas na touring yun. Kung ano man yung touring yun. Medyo hindi maganda yung lighting kasi hindi pa golden hour. Siguro kung pumunta ako dito ng mga 4 or to 5, mas kaya. Mas maganda yung makuha natin mga clips. Kaso na kasi, mabilis dumilim dito. Siguro mga 5:30 to 6 madilim na. Tapos bila nang lalamig. Kaya ang hirap magtagal sa labas.